Sa headlines kan mga barata, apat na banwaan sa Albay, apektado kang abo hali sa bulkang Mayon. LGU Naga, preparado magtabang sa probinsya kang Albay. Inkwentro ka militar sa mga rebelde New People's Army na irehistro sa Albay asin Camarines Sur. Send off para sa mga atletang mapapalaban sa National Prisaa 2026 sa Bacolod City, ginibo ka nakalis na aldaw. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Apat na banwaan sa probinsya kan Albay apektado kang ashfall kan nakaliis na Sabado. Tabang sa mga residentes na naapektaran, nagpapadagos. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa pagbagsak ang abuhali sa Bulkang Mayon kang Sabadong hapon, apat na banwaan ang naapektaran sa Albay. Ang Uwas, Ligaw, Kamalig asin ang nagrabe ang banwaan kang Ginubatan. Sa social media post ni Ginubatan Mayor Ann Gemma Anhoco, mas nagdiklom ang banggihudikan mahibog na abo na ibinagsak hali sa Bulkang Mayon. Kinaipuhan man magsulot ng face mask bilang proteksyon mientras sa nagbamonitor ang alkalde kang kamugtakan sa saidang banwaan. Sa post man ni Mayor Kaloy Baldo kang Kamalig Albay, mahiling ang iwinalat na danyos kang abong ibinagsak sa mga tanuman, magi mga atama na hayop ang dema nakasalbar sa epekto kang ashfall. Huli kay ni tulos naghiro ang ahensya kang gobyerno sining kang DSWD Bicol kung sain nakapag-distribuer na subot ng 71,153 family food packs, 1,402 ready-to-eat food boxes, asin 7,634 non-food items. Nagkondusir man ng paglinig sa tinampo ang Philippine National Police sa sinibapang grupo sa Banwanin Kamalig para mahali ang natipo na abo hali sa Bulkang Mayon. Tulos man ipinadara kang gobyerno probinsyal kang Sorsogon asin Camarines Sur ang sada mga lorry truck para makatabang sa pagsupply ng tubig inumon sa mga residentes kang barangay na apektado ang pinagkukuanan ninda ng tubig inumon. Mientras tanto nagbisita man sa Albay si DPWH Secretary Vince Dizon na sinakipag-ulay kay Albay Governor Noel Rosal kaibahan ang iba pang ahensya kang gobyerno para adalan ang epekto sa mga istruktura kang abo na hali sa Bulkang Mayon asin ang atabang sa mga apektadong residentes. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsweek. Mientras tanto, padagos man ang pakikipagkoordinar kang Office of the Civil Defense Bicol sa manlain-lain na ahensya kang gobyerno na iyo ang naghahatod ding tabang sa mga residentes kan lambang barangay sa mga munisipyo na apektado kan ashfall. Susug ki Mr. Gremil Naz, ang tagapagtaram kang OCD Bicol, ang Masbate asin Sorsogon ang may ipinadarang water sanitation team. Sa ngayon sir, ang ginagawa sir ng OCD, patuloy yung pakikipag-ugnayan po natin sa iba't ibang mga ahensya, lalo na sa DPWH, BFP, DOH, PNP, and also other provincial LGUs like Masbate and Sorsogon nag-commit din ng tulong sa probinsya ng Albay. And we're also directly talking with APSEMO Chief Sir Bobby Cristobal and the Governor Noel Rosal para sa mga pwedeng ibigay na tulong ng OCD. Sa ngayon sir, nakapagbigay na tayo ng face mask sa iba't ibang mga munisipyo simula nung Sabado. And also, yung potable drinking water naman po dyan sa Ginubatan, yung isa sa tinututukan po natin. And magbibigay po tayo ng drinking water para may mainom na safe yung ating mga residente. And magpapadala din ng water sanitation teams yung mga kasamahan natin mula sa Sorsogon and Masbate. Meron din po si APSEMO na ide-deploy. And sa ating namang debris clearing teams, ay tuloy-tuloy din po yung ginagawa ng DPWH, BFP, and other agencies para ma-ensure po natin na lahat ng roads and also yung affected communities ay maklear po natin yung mga traces po ng abo. CDOH naman po patuloy na nagbibigay ng jerrycans para malagyan ng mga maiinom na tubig and also ng N95 face mask and surgical face masks. CDSWD naman po ay patuloy yung kanilang assistance na binibigay since January 2026 and sila rin po ang nakatutok sa mga pangangailangan sa evacuation centers ng ating mga kababayan. Padagos sa mga bareta, lokal na gobyerno kang Naga, andam na magpadarang team sa probinsya kang Albay. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Nakamonitor ngunyan ng lokal na gobyerno kang Naga sa kabugtakan duman sa probinsya kang Albay matapos ang pagbagsak kang abo ka nakalis na aldaw na Sabado. Siniguro ni Mayor Len Robredo na preparado ang lokal na gobyerno kang Naga na magpadara ning sarong team para magtabang sa mga apektado kan bulkan mayon. Alagad ang importante subot ngunyan iyon na madeterminaran ang kapusugan ka mga istruktura huli kan ibinagsak na abo. Ang DPWH ang yao naman sa probinsya kang Albay. Pero siguro pag naging continuing siya, mapadrakit ang team from Naga, duman. Siring kang pagigibot pag may calamity sa ibang lugar. Pero as of now, si monitoring ko sa UDMA, ang sinasabi sa to, na naman ang DPWH duman, iyusin na nag-aasikaso. So, siguro maantabay kita. Abutang maging sige-sige iniyo, tahirak man kasi mga taga-Albay. Dipisilin ba kaya ang volcanic eruption? Tama ko siyang araw kang bagyo. Napakatapos kang bagyo, hinahalat mo na ang baha mag-recede. Pero ang volcanic eruption, dahil mo aram kung gaano kahaloy na matiner siya. Kung igwang pinaduman si Mayor Robredo, iniiyo subuot ang angat buhay. Si angat buhay, si ina po lang ito na mag-set up na duman. So, yaon ang angat buhay duman since yesterday. Monitor ta. Garo kaya ano siya, garo di na siya naulit. I mean, garo sarong event lang siya na grabe si ashfall. So, ang mas kinakaipuhan ka sa UDMA, maray si Secretary Vince Dizon ta nagdumana. Si kinakaipuhan ka sa UDMA, talaga magrilinig, tas panduwa, i-test si mga structures. Sabi na nga problema taba kay si weight. Si weight kan si ashfall. Tapos sa ilin ko ang kaipuhan pa duman sa agri, na ma-check kung may mga tanom na natagaran-yaran. Pero as far as halimbawa relief operations are concerned, bako man siyang continuing. So si advice ta sa angat buhay na mag-set up duman ta kung may kaipuhan ng kanon o kung ano pa mga kaipuhan na pansamantala, masikaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang bareta, dakulang tabang sa mga saradit na negosyante sa syudad ng Naga ang pinaggibong Hot Air Balloon and Music Festival kang nakalihis na aldaw. Nagdaraman subot inining kaugmahan sa mga nagdaralan maski nangani may kadikit na problema alagad sa kabilugan magayon subuot si aktibidad. Plano man ni Mayor Robredo na pag-urulayan si mga issue sa Hot Air Balloon and Music Festival para sa susunod dai na subuot ini mangyari. At ako laon na bagay na si mga saradit na nagnenegosyo na tawanan pagkakataon, si mga tao daw papaano maurugma. Di siya perpekto. Siyempre, as in any event, pero may mga kakulangan, may mga igwaman reklamo. Pero sabi ko nga ni, ma-meet kami after this to assess para next event, si mga naging problema ngunyan, maibitara na next time. Pero overall, dakulaon naman rin na bagay. Dakulaon naman rin na bagay for Naga na nagkaigwang araw na. Matrayumpo asin mayong anuman na untoward incidents na nangyari sa syudad ng Naga sa nakalihis na tulong aldaw na Hot Air Balloon and Music Festival 2026 na ginibo sa Metro Naga Sports Complex, Barangay Pacol. Huli kaini, pinasalamatan ni Police Colonel Gilbert Fareñas ang mga uniform personnel as in auxiliary group na naging katabang kang PNP Naga sa pagmantinir kang pasiorden. Sabi pa kang opisyal, nakabalik naman sa Camarines Sur Police Provincial Office ang 200 na PNP personnel na pinag-augment as in personnel kaining dudumanan si Police Colonel Virgilio Ulalia Jr. para magpasalamat. Yung recently concluded po na hot air balloon natin is napaka-successful po itong activity na to. No untoward incident po na nangyari. Ito is credit po sa lahat ng uniform personnel na nag-participate, yung Bureau of Fire and of course yung Coast Guard, saka yung mga auxiliary po tayo, yung Kabalikat, Subicom, and other force multiplier po na nag-maintain po ng peace and order po dun sa lugar. Opo, actually yung augment natin nasa Kamsur PPO lang naman po. 200 po yun. Actually, magre-report din po ako kay Provincial Director po ng Kamsur to personally magpasalamat po sa kanya. Sa samuyang pagbabalik,
Engkwentro sa pagultanan kang mga rebelding grupo as in Philippine Army nangyari sa Albay as in Camarines Sur. Iyan as in iba pang nangengenot ng mga bareta, digdi lang sa GNN TV48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adopting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere.
The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan sa tong mga barata, matrayumpong na-rescue sa Mount Isarog Natural Park kan suugma ang 2 personang nagsakat sa Mount Isarog matapos magsapo ning pulikat sa tabay mientras nayaon sa Camp 2. Ang rescue operation ang pinanginutan kang City Enro as in Community Nature Guides na nagdurar ning 3 oras hasta maibaba ang mga ini. Yaon na sa marhay na kondisyon ang 2 hikers. Liwat nagpagirumdom ang mga matukad sa Mount Isarog na pirming mag-inom dakol ning tubig asin pirming pasiguruhon ang paglakaw sa mga agihan kang nasabing bukid. Sa police report, 26 anyos na subuot taga Eastern Samar, inireklamo ning pangmumolestya sa biktimang 13 anyos na babae. Arestado sa entrapment operation na nakaabot sa Banwaan ng Pili, Camarines Sur matapos magpurbar na magdulag. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nasa Fiscal's Office na ang kasong rape na isinangat kang Police Station 2 kontra sa 26 anyos na si alias Kyle na nadakop sa entrapment operation sa Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur kang nakaaging Mayo 2. Ini matapos magreklamo sa Naga City Police Office ang magurang kan 13 anyos na biktima na subuot minolestya kang sospek. Alas 2 ning hapon kang nasabing aldaw, kang lamagon kan PNP Naga ang puting SUV na pinagmamaneho kang sospek mientras nalunad kaini ang minor de edad. Nag-abot ang ralamagan sa Barangay Kadlan, Pili, Camarines Sur kung sain pigbadil kan mga nagresponding pulis ang ruweda kan SUV na nagresulta sa pagkakaaresto kan sospek mantang salbadong na-rescue kan mga otoridad ang biktima. Actually, yung kinaso po natin dyan, yung anti-rape law. So, nasa piskalya na po yun. Magpa-progress na lang po kami kung ano po yung naging disposition po. So, wala pang namang specific na ano yung bata na sinabi. Pero sabi niya, the other day, before siya mahuli, nung isang araw, may nangyari na sa kanila. Sa investigasyon kan PNP, napag-araman na magkachat sa social media ang minor de edad asinang sospek. Antes madakop ini, nagsumbong ang minor de edad sa iyang ina na pinagmulas siya ini kan lalaki. Yung biktima, kinausap niya muna yung mother niya. Then that time, nag-reveal na siya na yung kachat niya na yun, yung suspect natin is mayroon na ginagawang masama sa kanya. So, immediately, nagsumbong sa barangay and sa PNP. Actually, meron naman tayong pulis sa barangay doon. So, nagkaroon ng plan, operation for that. And nagkaroon po na successful operation para mahuli po natin yung suspect po natin. Ang nasabing suspect ang nagpabisto na taga Eastern Samar alagad nagtatrabaho sa Banwaan ng Nabwa bilang sarong driver. Opo, based doon sa revelation niya, actually yung ID, sabi niya taga Samar siya. Pero allegedly, driver siya ng isang personalities po sa Iriga. Nabwa po.
Sa ngunyan, nasa custody na kan sa iyang magurang ang biktima na presenteng nakikipagkoordinar sa Barangay Social Welfare and Development Office para sa magkakanigong tabang. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, pinag-iingat kang Naga City Police Office ang mga minor de edad sa paggamit ng social media, partikularmente ang pakikipag-ulay sa mga daibistadong persona urog kung may maraot na intensyon ang mga ini. Sabi ni Police Colonel Gilbert Fareñas, aramon subuot kan mga magurang ang mga nangyayari sa aki, asin siguruhon man ka mga magurang na nababantayan ang sa indang mga aki para maiwasan na mabiktima ng anuman na krimen. Yung mga level ng mga ganitong insidente, ngayon lang naman namin na-encounter yung mga ganitong insidente. So, siguro, ang payo namin dito sa mga kabataan natin, mag-ingat po doon sa kachat natin. Baka naman iba na yung intention, yayayain kayo sa ibang lugar, pero may masama na pala silang intention sa inyo. So, dapat, ipaalam pa rin sa magulang. Yung magulang pa rin. May guidance pa rin dapat ang magulang ang nangingibabaw sa mga ganitong pagkakataon. Sa ibang police report, mga personang nadakop sa pinagibong anti-illegal drug buy-bust operation kang nakalis na aldaw ning Sabado, nasa ngatanan ning kaso. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nasangatan na ning kasong pagbalgar sa RA 92165 ang apat na sospek na nadakop sa drug buy-bust operation kang nakalis na Mayo 2 sa barangay Mabolo asin Kararayan, Syudad ng Naga. Ini matapos magluwas ang resulta kang chemistry test na totoong mga shabu ang nakumpiskar sa mga sospek. Alas 5:22 ng hapon sa Zone 1 Mabolo kan madakop kan Police Station 5 ang tulong sospek na sina alias Raul, alias Richard asin alias Manuel. Apat na plastic ng subuot shabu ang nakumpiskar kang mga otoridad sa operasyon, nagabos, nagpositibo sa illegal na droga. Basado sa siras si alias Manuel ang may dati ng kaso sa illegal na droga, mantang mga newly identified individual man ang duwang kaibahan kaini. Kaigwa kita ning buy-bust operation sa barangay Magubolo na kung saan tulong suspect ang naaresto digdiyo. So aside duman sa nabakal sa inda, may na-confiscate din sa inda na another 4 sachet of suspected shabu na kung saan during sa examination kang forensic unit nag-positive ini, kaya si case is na file na sa prosecutor's office. Basta duman sa verification ta sa e-system, sa SIRAS, itong inot na suspecta is igwa siyang previous case ng violation of Republic Act 9165 and si Dua is mayong record. Sa kaparehong aldaw, naaresto man kan Police Station 6 sa Kararayan ang therapist na si alias Baluga kan pabakalan kainining illegal na droga ang saro sa mga operatiba kang PNP. Apat man na plastic ng subo shabu ang nakuha sa suspect na nagpositibo man sa laboratory test. Same day, mga bandang alas 7:27 ning hapon, Banggina. So nagkaigwa din kita ning positive buy-bust operation sa barangay Kararayan na kung saan sarong 28 anyos na lalaki, sarong therapist ang naaresto sa pagpabakal ng illegal drugs. So aside duman sa pinabakal niya sa satuyang pusher buyer, na-confiscate din sa iya itong another 4 sachet of suspected shabu na kung saan dinara din ini sa forensic unit and nag-positive. Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan Police Station 5 as in Police Station 6 ang apat na akusado habang hinahalat ang commitment order halis sa korte. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang barata, 2 beses nagkaengkwentro ang mga rebelding grupo sa Ragay, Camarines Sur kang nakaliis na aldaw. 1:20 kang makaengkwentro kang 81st Infantry Battalion, ang 10 armadong individual na subuot na tatadang miyembro kang Kilusan Larangang Guerrilla 2, Sub-Regional Committee 1 sa Barangay Apale, Ragay, Camarines Sur. 10 minutos nagdurar ang riribayaning putok hasta magdulag ang mga rebelde.
Liwat nagkasumpungan ang militar asin tulo na lang na armadong kalalakihan pasado alas 3:50 ning hapon. Liwat nagkaputukan ning 10 minutos hasta magdurulag ang tulong kalalakihan. Mayo man na i-report na nalugadan sa militar asin da ipaaram kung may nagadan sa mga rebelde. Mientras tanto, gadan ang sarong rebelde matapos ang engkwentro laban sa 49th Infantry Battalion sa Barangay Nagas, Uwas, Albay kang nakaliis nin Sabado. Na-recover ka militar ang nawalat na M16 rifle, mga magazine, bandolier, nagkapirang dokumento asin personal na gamit. Nagresponde ang mga militar matapos ipaabot ka mga residente ang presensya kan mga rebelde sa nasabing lugar. Send-off para sa mga atletang mapapalaban sa PRISA 2026 sa Bacolod City, ginibok ang nakalihis na aldaw. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent UG Nueva. Lampas 800s na Bicolano athletes ang mapartisipar sa 2026 National PRISA Games na gigibuhon sa Bacolod City na mapuon sa May 9 hasta May 15. Hali sa man-iba-ibang private schools ang mapahiling kansendang tibay sa man-iba-ibang sports event. Kasuudma, ginibo ang send-off mass para sa mga atleta kan Naga College Foundation pasiring sa syudad kan Bacolod. Sarong paagi ini para tawanin giya asing kusog buot ang mga atleta. Bit-bit kan NCF athletes ang Tiger Spirit para sa maabot na bakbakan sa National PRISA 2026. Determinado ang mga atleta asin coaches na maiulian bulawan na medalya, mantang grabe ang preparasyon na sendang ginibo. Ang sendang mantra, Roar to Bacolod. Hashtag Roar to Bacolod. Hashtag Roar to Bacolod. Hashtag Roar to Bacolod. Hashtag Roar to Bacolod. Dakula man ang tiwala asin suporta kan presidente kan Naga College Foundation na si Mr. Mario Villanueva sa mga atletang mapartisipar sa National PRISA na maiuli ang kapangganahan. To our NCF Tigers, athletes, coaches, and staff, good luck sa lakad natin sa Bacolod. Let's bring the banner of Fighting Tigers from Naga. Dahil kita padadaog basta-basta, pero laban lang. Let's enjoy the games, give our best, and show them that the NCF Tigers will be there bannering the championship that we have held here in Bicol. I'll be there with you and cheer for all our success. Nagtauman ng mensahe para sa bilog na atleta kan NCF si Vice President for Sports, Culture and the Arts, Dr. Nalba Olaso. To our athletes competing in the National PRISA this coming May 9 to 15 in Bacolod City, as you step in the court, in the field, or in the track, remember that you carry not only your own dreams, but you carry all the pride of your school, your region, and everyone who believes in you. All the early mornings that you do, the sacrifices, the discipline, and the hard work have prepared for you this moment. Compete with courage and give your best. Then you have to walk tall, feelings that you do your best. Okay, good luck. Kaya natin yan as a Tiger way. Hashtag Roar to Bacolod. Antabayanan ang manlain-lain na sports events na papartisiparan kan Region 5 sa National PRISA 2026 sa Bacolod City. Para sa GNN TV 48 Naga, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomania, asin ini ang GNN TV 48 Naga News Break.
nga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game! Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.